Hello everyone, ito na yung araw na gigibain yung bahay nila mama at papa. For almost 30 years ng bahay na to. Dito madaming memories. Sa paniniwala ng mga Chino, nagsusunog sila ng mga insenso bago gibain ang bahay para magpaalam sa mga espiritu ng lupa at ninuno. Humihingi ng paumanhin at makaiwas sa malas o disgrasya sa paggawa. Ito ay insenso. Nilalagay ni mama palibot yung mga insenso. Ang mga Chinese ay naniniwala na ang lupa, bahay, at paligid ay may mga land spirits, house gods, at ancestral spirits. Nag-aalay sila ng insenso para magsabi at magpaalam bago sirain ang istruktura, para hindi magalit ang mga espiritu. Ayaw nila makasakit ng damdamin ng mga Diyos o espiritu na ninirahan. Ang insenso ay para humingi ng paumanhin sa abala at pagkasira ng tirahan nila. Sa paniniwala nila, kapag hindi nag-alay, pwede magkaroon ng disgrasya sa mga manggagawa, problema sa proyekto, o malas sa susunod na itatayong bahay. Nagpapasalamat din sila sa mga Diyos na nagprotekta sa bahay sa loob ng maraming taon bago ito gibain. Inahanda na namin para ilabas yung lahat ng mga gamit. Pero yung nasa room ni Papa ay huwag daw gibain. Kasi doon daw siya muna matutulog. Ito na yung last video na makikita natin yung bahay na to. Bilang dayuhan, tunay at sobrang lungkot sa aking puso na malapit ng gibain at mawala ang lumang bahay ng aking mga biyanan. Dito ko unang naramdaman ang tunay na pagtanggap at pagiging bahagi ng isang pamilya sa bansang hindi ko naman kinagisnan. Napakahirap palayain ang mga mahalagang alaala at mga panahong lumipas na rito. Ngunit pinili ko maging matatag at magpakatatag. Maaring mawala ang mismong bahay, ngunit ang pagmamahal at mga aral na iniwan nito ay hindi maburas sa puso ko. Ito ang lakas ko upang patuloy na lumaban sa buhay. Malungkot man ang paalam sa nakaraan, puno pa rin ito ng pag-asa para sa panibagong magandang simula ng aming pamilya. Chicken mai đâu hậu. Lihai. Ito ay God of Wealth. Chiga tagay hando chen. Tagay hanjo jen hando chen. Okay, mama na. This is lucky.那玩意儿那吹开了不当啊？都拆开了，但是还给讲蹬着来。而且2年能拆了。你看，itu吐。山东年山里边儿。Ito yung pisang sa loob. Di pa nalalaglag na yung mga lupa. Itong pinto na to ay gawa pa daw to ng asawa ni Lola. Gawa ito sa Gawa ito sa goma. Napakatibay. Ayan. Kahit siguro 1,000 years yung goma na to ay hindi mabubulok. Ang tibay.
Madaming memories yung bahay na to. Dito nila ako tinanggap. Dito ako unang pumasok na bahay pagdating ko dito. Pero kailangan na talaga ito i-let ko kasi nga ay hindi na safe. Tingnan nyo yan, ayan. Natulog na din dito. Buti na lang may kisame. Oh, ni China aja juga. Mga paputok. 落起来了咧。Mga sinaunang gamit. Oh, meron pa nito si mama, hindi pa tapos. Stitch. Cross stitch. Yan natin. Oh, horse. Ganda. Pwede to i-frame. Ya, kita mong rin he. Kaya mong rin la. Juga hokan. Mga sapatos. Tapos chuan juga. Tolong. 钱都没家弄着， Uso Philippine may la juga. 钱要弄没家弄热水了。 Sa farm pwede ito magamit. Si mama ang gumawa nito. Siya ma juga? Papa la? Tolong ni buchuan juga pa? 还做那了好个的。你不穿都，你妈妈给你很多学了，你说没有学，都学了。Isang-isa ako na sapatos. 不要塞了。这不要了呢，不穿。新了这个，行了。 要没穿。Ito naman ay mga cover, kumot, cover ng kumot. Yeah. 你忘了哈。May mga nakaipit-ipit pa ng mga pera daw. 他结婚，今儿结婚时候 Ajihon? 连这。 Oh. 这都是看了。 Nung kasal daw si mama at papa, ito daw, yung mga gamit nila. May painting pa dito, oh. Yan. Yan ay dating banga. Nila chen hando ma. Chika chen bunong mai na fanggulay ba? Hayo jinya ni kuya mai chika chen dugway. Ito dati pa yung mga pera dito. Hindi na ito mabibili. 那个袋子装好袋儿装的。 Maganda pa yung sinang-unang pera. 这都知道的，那都凑到一块儿，凑到一块儿，到时候。 Chika chen. Ikway chen yung handa. Ikway chen na ay mimomo. Ikway chen mayo la. Magpapaputok tayo para iwas daw malas, then bad spirit.啊，七十人家当天，啊，愿意要了，都咱们这个这个16的、85的、35的啊，盖好希望你再弄啊，都这样。 Magpapaputok
Ito yung mga villagers. Hahakot naman natin yung mga kahoy na to. Ilagay natin doon sa likod para pag maghakot tayo ng bricks ay hindi mahirap.这个车子用上去了。艾米来啦！呀，艾米呀！Kinampunin nila yung sa kabilang bahay. 这个啥呀，爷爷？这是啥呀？剪风的狗。 Mandir ha, mandir. 呀，这啥？把这家给拆了。 Nilya mandir ha.外面你别跟那玩，碰到呀，你这扔它了，行吧？跟那外面不中。把这个合头。把把铁给扔进去，把那里扔进去哦。这不扔了。
这个好热。熟了吗，妹？用吹的皮。来个回了给我也。这别找碗泥儿，写碗泥儿，我把这给它推到我的鞋子上去呢。我多累。写碗泥儿。呀，你妹妹不累，你累了不？用吹的炸。我推到哪去？累不？Sige la so, ihor ni Leila ha. Ay mi, bita la milay. Si Aimee hindi daw na napapagod. Dito daw muna siya. Hầu là ba mi? Lei là ni. Ai mi à? Ni bu lei, hầu là mi cho ni sang hor à? Ha? Cho, cho ni gơ gơ cho. Hả? Ni bu yao? Ta show ta bu lei la. Iniipon niya yung biak na ng mga bricks. Đây là mình chân sáng hồ. 你这给点呀，这没给点。给算啦。Also. Binigay na. Garlic flour. Kaya handol. Cái gì cái hậu? Bù lâu. 那些6.5的。 Garlic flour binigay lang. 我这炒我那玩意儿也都出来了，俺都你都出来这个气势了，俺都递上去。你还要不？你要呗？你要吧好我，sure。走了烧点儿，拿到这点收他娘。我二婶说你当面咋做啊？我来我打车走他来，你要下地走我都给你给收你收的搁家烧点上来。我烧点我来当当给他点吧。Si handol lang. 多的来好多种啊，香。 Ganito dito sa village. Pag may harvest sila, namimigay sila ng harvest. Bigayan dito. Nakalibre ng flower stem. Siguro next year na yun mauubos. Madami. Si Aimee ay nanghihingi ng biscuit. So, bibili tayo. Aimee, Chua. Ito, shake. Aimee, ni yaw may saya. 我买羊，我还有奥利。 Chicken nai. Oh. Bigugo saya. Mian. 我也有一个。 Oh. Noodles. Bibili tayo ng bread. Minsan kasi paggabi ay gustong kumain. Nga daw.
Pag bumili nito ay per half kilo. Oh. Hala. Pauwi na kami ni Amy. Dito sa village or dito sa rural area ay hindi uso dito yung maliliit na Changi kundi grocery store. Then sa grocery store na yon ay wala nga nangungutang. Lahat ay bumibili. Hindi uso yung utang dito. Kasi lahat naman may savings, lahat may kita. Kaya kahit pagkain hindi inuutang dito. Sala. Okay, go, so. Yeah. 妈妈洗完了。 Oh, 厉害 very good, baby. Ni Meme give you mian, baby. Noodles. 面包，那是面，你喜欢 bread? 面包。 OK 这个巧克力面包好吃， OK 好吃。 OK 俺大班的时候都喜欢吃了。 哦，吃吧。Timban. 咦，我的爹呀，娘，俺这第四些算来着了，哪地了？你香肉给了，腌香菜了，给了。香肉给了。那这酸菜都咋吃呀？弄的都是那，弄的都没底。这后边那个，这个后边这个二郎凉出来，下头又拿出来了，这回没来拿那是。拿好了。 Ay, mian la. Tapos yung igo. Amy, how? 对，我太不给你烧，你别说这没味儿面你也吃不多。嘿嘿。 Sotanghon. Yo budong me? Mayo ya. 多盛还是？ Yo. 好好好， How much ya? 跟我说没味儿。俺们词儿咋跟我的词儿不一样啊？ May, hayo jang mayo thoma ni bo nila jang ho. 长了。 Ni ka nga nara? 长满了。你再给我整整。 Ay Mia. Pang nai na ye ye. Hảo. Sẽ cho mami mình chân sáng hora à? Bà dian bản là. 嗯，是的。啥呀？谁就酸菜整菜来。谁就就是吧。打死谁就反正。俺给这边怎么呢？俺给这边秘密保险库，去过。 So, Sicilian, sisisyo sa jo. Ito na yung garlic stem or garlic flower. 哟， La? 穿他裤子那么肉的。Ibenta namin yung kahoy na to. Ang tibay pa ng mga kahoy na to. Kahit 30 years na. 哎，这不是，这是人家住下来，不看见吗？我是 ang 买下地 tigas. 来，看见吗？ Pupunta kami ngayon sa market kasama si Mama. Then bibili ng ingredients ng kanyang fermented na garlic flower or garlic stem. Ito siyang. Ang bango ng rose. Ang asawa ko yung driver. 你看，看还有球啊，看还有那个腿。
Dito na tayo sa supermarket. Oh, iyang nila mo. Ito ay ipapalit sa phone na sira. Isang phone, papalitan ito. Narahaw na. Or fryer. Bula? Ijar bula? Nachika haw. Bibili si mama ng soy sauce. Ilagay niya sa kanyang fermented na... Jukoy, juma juga. Oh. Ito ay nasa 80 pesos. How many liter? 1.9 liter, 80 pesos na soy sauce. Yochigwa. Sango. Ito mahilig sa lawgan ma. Tatlong soy sauce. Ito naman ay kakaibang soy sauce. Oh, mas malapot. Or parang dark soy sauce. Yan. 8 pesos, 1 pack. Meron dito fermented bamboo. Gusto ko tong bamboo na to. Fermented mustard green. Chili garlic. Seasonings. Ichiko ichinjiga goya. Bibili tayo ng bigas. Ikwaijo. 16 pesos half kilo. Or 32 pesos 1 kilo ng bigas. Pinya 24 pesos half kilo. Pinya antioxidant. Dito sa northern China walang pinya. May sure na diba? Ito yan. San Kwai Indian. Banana 36 pesos per kilo. Yeah, 2,000. Laki. Bibili tayo ng shotao. Chukwai chen. 9块钱。 Oh. Ayo sure kwai chen. 有这个有这个。有白色。8块钱 nara. 有这个。 Sige hahaw ijar. Na 5块钱. Face mask. Lahat ng to ay 1,200 pesos. Kain tayo sa aking merienda. Bibili tayo ng ulam. Bibili tayo liang chai, then atay. 刘海溜刘海，一共10。 Chicken. 这个是菜，不用蒸，搁家吃吧。啊？搁家吃吧是。 Oh. Tama? Ganyan siya magluto ng juang mo. 这个啊要耳饰啊，耳饰。耳饰。野了，都是野了， Or half kilo. 27块00毛，20块钱。玩一玩。买点装啊，那个新出过来要多长时间？还得5分钟。青河道改变了我们模样，未曾绽放就要枯萎。我有过梦想。Kain tayo ng lunch. Are you in? Yeah. Chifala mo.
May bisita tayo. 有没有？ Mga na yung bandong, so bandong. 吃饭了。 So bandong na. 我说你这姐咱们谁呀？没先住了。这奶奶好家伙，换手，这种喝的吗？ 那家委员还没来了，兄弟。没有。哎呀，这我给你挣大钱了。那花厉害，花的厉害。他钓菜不给钱收本啊。该个结婚了，走路不，你不去了？谁去啊？该该。那个子女这茬也来了没到？来了，俺必须来走的。咱们去吧。哦，是吧？ Andito na ata si Limbo. Ay! 你有这么多 Yo! May la, bebe! 不？难了， Nara! 难了。 Nara! Come here. Wash your hand first, si Shishu. 妈妈，你保温呢？ Okay, okay. Kajong wala. You like? 多好吃。吃吧哈。Favorite niya na yung mga juang mo. 妈， Tuwang-tuwang bata. 我把你吃了哈。 Oh,吃吧，这会儿没事哈。Ito na yung soy sauce. Pinainit na ni Mama. Nilagyan niya lang spices, Sichuan peppercorn, then merong laurel, at iba pang spices. Yan. May asin na yan. Ibubuhos na lang yan. Then, mga 2 years yung ganitong fermentation ay hindi siya masisira. Lagyan natin ng soy sauce. 够了不？这样一个。好了？好吗？Nuno ba? Tourist to ay hindi pa masisira.